Maganda rin po si Raymond Velasquez. Maya pa bay po kaya po akong kapatid nini kaurasan. At basta po masaya ka na puso at ikit ko po kaya katamo po kaya nakal hanggang po kaya mahintang lumakalalo po yung pangulo na po ni kaya katamo ko sa pantayanan kaya lang pang-aktibo kaya lang alagsawang pamanugin kaya katamo ko sa pantayanan. Bali po kapatid nung kita po panahon ni 19 niya po magkamali 1987 po niya po kakumanukulang ka rin po kailangan Andres mabalakan po ang sabi po tama. Dapat po anong mulo? Akaki po po ganito rin kailangan nanunigde po. Yung pong barangay ang siko niya lalakaran kayo po yan. Alam po kailangan. Pero ngayon po hindi ko po rin kailangan o pagkarakan. Samantala po kitang panahon po. Ang nakikita nila pa po karimbalero. Pero ngayon po, akakit mo po dahil kailangan nyo karakanta po yan. Parang may pampak po yan. Hindi pong tagupin ng lugod. Bundok ng Oliver. Inganunas po, nalakaran kaya naman po yan. Pero po din kailangan ka ito, mo pong karita. Ano pong kasakit agad. Mo pong kasakit agad. Balik mo kung kasakit yung mga kailangan mo kanita. Wala ko kung makakanta kanita. Bilang kami mo pong membro, lalakad kami po walang patugot, baka ito po, hindi kami na po rin kailangan. Baka makisamba, magkihabi, baka parabuhan niya yung kasapantayanan. Ito pong bago ito po, lalakad kami po. Mapilang kami pong membro na po din ama. Lalakad kayo po walang patugot. Era po ba kini po kaya po doon iti. Kaya na po ni kapulugan ni. Ang bisikleta kami po. Munta po kindaro. Kaya po nung Tati Angeles ang pumapalakat. Yung makapagal bilis po ngayon. Lululong niya po yan. May pong kalaw. Kakabukas niya po kami. Ang po yung makapos bilis po. Unir po ni kaya kapagasan po. Kaya katama ka sa pagtayanan. Agad kami na po rin kaya nakong ganito. Pero ngayon po, akakit ko po, ano na pong karapang? Ano na pong makarapang? Kanya po, ikasal pantayan na ako tampoy kayong panyulo. Sana po, lalo-lalo po magkatang, yung kinatawag kayo lagar, hanggang na rin mahintang. Baka ganito ay kinatawag sa pantayanan, sumulong niya. Magkalita po, akita mo yung bunga na yung kinatawag kapagalan. Kaya tapos sasawa. Dahil po, ulit po kalita, at yung ko naman po kapaglasan, kalikya katama kayo na po pakita, sumunod nga po yung kasapantayan. Pero po nang panahon niyo po ito, mag-aaral po naman po kanito. Hindi na po mag-aaral pero po, iba na po yung klase po, noon din po ng anibersaryo. Mula yung kaya po yung anibersaryo, na ako po hindi kita po bali. Magkipag-anibersaryo po naman po. Ganyan po rin, kaya na kami. Akin mo na po ini. Baka ano po na ka, pati rin po paano kung kasati magkantang ini. Makasaya ako na eh. Wala pa kang tayo po, hindi ka kaya ako. Kaya, isundutan mo po yan. Yan po yung progreso na po, hindi ka katama ka sa pantayan. Dapat po yung naldo. Nabing ka Pilipinas. Ingas na pisit mo. Hindi nag-aarap yan. Hinyabi po, ngayon po kayo magsalita kung may nag-aarapan nyo. Banda nyo po, magla po ng ganun po lang po. Kaya pa na po kita, parang pag po yan po magisamba. Pero po, sinabi ko po kayong ginin Diyos sa Manpaya. Gawin ko po yung tungkulang po yung team. Ulit po kami po kapag-isang. Kaya po, iyan ko po ispreso kayo kaya na kami yung kanang diranan, yung kinatawag sa pantayan, yung kapanahonan ko, hanggang pong masakit. Pero po, sinabi ko kindi ng Diyos, gawin ko hindi. Pero po, sana nakita na akong pong pangarap na nagpapito. Yan mo po yung kanakong paaksan, yung kanakong ginalita. Gana po yung din ng Diyos, yung kinatawag sa pantayanan, gana po yung kasulat yung Biblia.
Yung po John 14. 14 po nga tandaan ko. Basta kayo po kinlis, yan po, dyan po kinakang pamisi. E kaya po akalimutan. You may ask me for anything in my name. I will do it for you. Nanuman po yung nanuman mo, king that you na ako daktang ko. Nana po kay Marcos 16:24. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, I will do it for you. Yan po, ikit ko naman po yung pangako na ninyo. Ngayon po sa lupuyan. Hanggang pong ayaw ko at kini, pero po yung tabumpe, akali ko po kinamagigil. Ado ko po, nagubro sa ba ito, lisenso na naman ako po. At makasawa na ako po sa pantalan. O yan po, bingin po ni nga pong gino. Kaya po masakit po yung kabilang. At masakit po yung niraan po, yung kanakong gino. Pero po, naging matatag ko po. Dahil pong pagsubok, hindi natin dyan, ala pong matibalo. Sarili ko mo po. Pero patunayan ko yung kanakong sarili, sinabi ko yung Ginong Diyos. E ko subuko. Huling balo ko, kaya meron ko. At balo mo at suka. At pengako mo, sinabi na ni Diyos. Nanuman talagdan ko, kingkikang lagyo. Ikadaptan mo. Palagi kayo po sasakyan kayo ito. Palagi kayo po panalay kayo ito. Gini po. Mininayaw ko po kayo. Gini po yung ikiyo po. Ikanak po kakabilang yun. Gagalak po kayo yung nasa po kalong bansa. Minagupit ko po. Gini po, huwag po ating pagbalang po kay kayo. Lala po kayong kailangan. Yung tanong kaya na, ating kapugulan. Kaya po tanong-tanong po tanong. Kanya-kanya lang ito, pupunta po, sikap-sikap lala po dito yung katampunan. Yan po yung palagi namin tanong karikatang sarili. Lalo po, ikaw po rin kami pengali. Sana po, binutan niyo po yung kikatamang anak. Mula po kayo maintang. Hanggang po kayo pangkapul. Kaya po, managpupira naman po. Ulit po, panyatahan po ni Naldo. Lalo po, kaya yung nationality. Inis-pagisa po lang professional. Pagpangkaya po ay inis-pagisa. Opo, anak tao po ini po, yaso na po yung kikatama sa pantayanan. Ulit po, din anak po ini, nakagasa ba po. Hanggang ang tao po punta ini. Nangyari po, reyno po rin kailangan nila. Huwag po kaganan sa pagkanta nila. Sana po, tuloy-tuloy na po yung progresyon na po nito sa pantayanan. Ito po kanapapigan. Dati po, ang dokoro po sana manitunan ko po kay Singapore. Pero yan po ang dokoro nga po gino sana. Bali po, yan po po pero. Ayaw po po mag-ugobrano po ka rin. Pero po yan po mag-apply ko po, sibukan ko po. Ado po din mo kasama yung mag-apply sa residence po kay Singapore. Ado po din mo, minalay ko po nga po gino para nyo po pinaldo. Ado domingo po binyan po, approve po na ako residence. Rimina po yung kayong spirista, yan po kayo nyaman. O na pumanahan ko. Alaya po yung idea, yan po yung nga po gino. Kaya po bago po yung kasaysayan ko rin, kanapon yung mga, yan sa sikreto ko po. Yan po yung share po, kaya tata po, abali yung po. Nga po, maybe po kanapon biye, yan ang nilapas sa panahon. Pero po, nga po gino, ulit pong manalit po kayo. Babalik na po. Babalik na po. Yan na po, nung talaga manalit at gino. At kasusunod kayo. Panayan mo, ikan kayo prasan. At hindi na kayo. Kailangan gawin mo itang kayang paggawa kita. Lagay niyo po. Huwag po kikialamatan ko para magpagpagpag yung Singapore. Nabili pa po yung banyo. Ika na ako po yung bayan, ikaw kaya po. Eh nakapag rin pa huli sa akin po, ayaw po kaya din hindi ka doiti. Hindi ako, bibisan ko po, bakit ako, buli-buli po. Eh nakapag rin pa huli. Bibisan ko. Kaya po ako po. Isabihan po ka na ako, nagbalik kaya na. Eh pag ang ipakasyon na, masabi ka kaya na. Eh na po ba, may nakapag rin, hindi niya ako payo over. Masabi niya pa po ka dito. Niya po yung nga po gano'n, niya po ka talagang
kagana ka. Nung talaga kumain ko po kaya, wala pong masakit na naman pong pagsuko. Dumalang kay katamo. Maging ngayon po. Ito po. Ngayon po. Parang bakit po kaya po yan, pero mas masabihin po hindi na alam ng Diyos. Kanya, sana ikaw kayo kan si Padre Luis, ikaw ang mag-aaral mo sa Eskola, kanita itang buriyo at iso. Ang tao po abuswan, inaman na rin doon. Lugar ang tao yung kanyang alam. At paano po, ano po yung oras. Sana po, simple na sa aming sitwasyon kayo. Dahil parang ito po kanya kami. At gawang tamang kinatanong po lang. Gawang magawang tamang, hirang tamang panahon. Kita kinatanong tamang yan po. Kinatanong si Padre na po yun. At ang tamang kanuman, mga langin, mga kanita, manatiling na doon kita tayo. At salamat po at may pagpili po kayo. Maraming salamat po, Hermano. At meron pa po tayong dalawang choir. Pagkatapos po ni Hermano Raymond Velasquez, maghanda po ang choir ng Bayang Jerusalem at Sulumigin. Mayroong oras po, tingari po ang pong kapatid, ikisang pantayanan. Mablasang 5 minuto, ikiratang bisabi at bigas indo. Dumaki na ako po, ikiratang tema, dapat tayo po ito, burikong patsyan, Happy Mother's Day. Then po ikiratang magbabatang indo. Palakpakan tanong po. Yan po pinari ko po kapatid, as may panyaman at kasanting in temang binyeda kaya katamo, ang manyaring maging pamanganan ng kaya katamong espiritu. Kaya tamo po sana titigal, ditak niya yung oras, dapat pakiramdaman tala pa, then hindi na makabiyas na malyaring ibiyak kaya kayo. Sinabi na po ng kaya katamong referensya, basan kaya po kaya ni King, San Mateo, sa nga ng referensya, kaya po King 29, kung saan niya ipawad ko at mag-aaral ko ang anak. Ini po may kanyang pamiganakak kaya katamong talapag-obrahan ng Diyos na itama o sana katamo. Itama at itamo katungkulan kayo. Ang kailangan dantanan ng tao na ang niliti ing makipag-aral ka kayo. Yan po, ing pamag-aral ng Diyos, waman po ng kain at ing kapagsubukan. Ang tinang po ng meto nga, estudyante ing pang material, bisa ka at bisa, ing dumalang ka pa rin niyayalo ang test ayaw sa the examination. Makanyan mo naman yung kiratang kapag-aralan. Dapat, anyang yung maestro ang Jesus, yaboy may kitamungin kayang katungkulan. Kaya king yato, natin sinabi na kaya king 30, uling malambot yan ka na akong pawud, at mayaliya ang pupusanan ko. Bakit na kaya, sabi ni maestro ito? Uling din kayang pamagobra, kaya bin ng Diyos. Nung pong kaya bin ng Diyos, alang masakit, alang mabayan. Yan pong katutuan niyo, kaya katamong at suging kasalpantayanan at mga garal ang dangin. Nating pagkasantamo, ini pong kapag-aralan na iti as na yung kasanting. Uling binyene mo muna ni maestro, ing kapigaganakan ay itamat ang katungkulan. At namin kaparanganan, ing mag-obratamo at ang gabantay karatang katungkulan, kaya may pong katapatan ng pong kagaban. At talaga kaya yung lugod. Yan po ay binyene niya katang maestro. Yan po, nung baslayan tayo isang itong Ebanghelyo. At nga na yung pagkatawli, namin kaya yung kapanayan ng kaya mga tao, nung yan mag-obraya, at bisan sa diyan kaya pamag-obra. Sinabi na po, kiniking tawling, salita na, kiniking bintang wedding nga at managit ko ang kapainawan, king kaladwayo. Muli nang sabihan, nung yung tao bisan sa diyan, at di pasaryan, yung kapagsubukan na binyan na kaya ng kaya katamang maestro, at iti, managit siyang kapainawan, natin kapainawan na iti, yapin yo ay imbiye, alam hangga, at imbiye kaligtasan. Anyang pinari ang buong kapatid, na ano pa kaya yung panayang tamo? Nung itapa dapat at nung itapa galo, karing kaya katang katungkulan. Ngayon kung biyang pangla at tinawas ng kataning maestro, itama nga ng tapo ka ng katungkulan nung may itapa gawanti. At
hingkay ang lugod. Nung bisang mikawul at umiyade, karetang tanggap abye, alam nga, ingi ka bababra. Ulitan kayo po, in pamagabra king Diyos, mitmuya king karawan at katibabatan, at tepatan at malinis sa puso. King malagwan salita, in pamagabra king Diyos, kailangan ating kamlugod, ating kang malinis sa puso, at malinis sa kaisipan, uling agyan ang gawan mo, nung munta ka king eskwelahan ng biye, lumog ka kening, at ating damdewahan ng biya kang puso, ting nanumang mga ayat pa salita, biya na rin kaya tang banal na katalaya, biya kaya rin ng ubkero. Kanya pinipingarin po kapatid, sana kaya kasuyo kong dita, ayaman kaya kayo, at tinape, ang malyaring dalanan ng balang metong at metong kaya katang pamahuli. Tala ko sa sarili ng deti, ibiyetala ka rin kaya katang katubali. Bang kanita ilaman, alasan de, nung naning katungkulan ng betong amang gudra. Dakal pong dakal salamat, pasibayo, mayap, abegi po kayo.